bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Paulit-ulit mo siyang patatawarin until dumating ang araw na hindi mo na siya mahal. Hi DJ Rocky. Fan mo ko since high school. At ngayong college na ako, fan mo pa rin ako. Halos nga lahat ng storyang na-ere mo ay napakinggan ko na. Nakaka-addict ka. Pero ngayon, storya ko naman ang mapapakinggan kong babasahin mo. Itago mo ko sa pangalang yan. At ito, ang aking secret file. Back in 2020, may nakilala akong itago natin sa pangalang Pen. Nakilala ko siya sa isang grupo sa Facebook. Doon sa group na yon, naghahanap ang mga tao ng mga jowa or ng makakalandian. So ako na-curious kung ano ba talaga ang pakiramdam na magkaroon ng partner. NBSB kasi ako. May mga nanliligaw naman sa akin dati. Pero hindi ko napatulan eh. Siguro dahil babae ang gusto ko. Hindi ko man mailabas. Pero alam ko na damang-dama ko ito nang magpandemya. So nakilala ko si Pen dahil sa isang post ko sa group na yon. Na if mahuhulaan ko yung edad niya, siya itong magchat-chat sa akin. In-stalk ko muna siya dahil nakita ko yung birthday niya. Dahil nga sa bet ko siya, minali ko kasi gusto ko siya. Inisip ko kasi na baka kapag tama ako ng hula, ay hindi siya mag-chat sa akin. Sa dami ng mga nagko-comment sa post ko na yun, siya lang ang nagustuhan ko. OA man akong pakinggan pero oo, crush ko na agad siya. So nagkausap kami. Tumagal yung pag-uusap namin ng isang buwan. Hanggang sa umamin na siya sa akin. Na hindi siya nag-expect na papatulan ko siya dahil maganda ako. Pero sabi ko, nahuhulog na ang loob ko sa kanya. Na-attach na ako sa kanya dahil palagi siyang nandyan para sa akin. So after that conversation, walang ligaw-ligaw. Naging kami. Ganon kabilis. Mas matanda siya sa akin ng 3 taon. Kaya medyo nag-aalangan siya. Bukod kasi sa mas may edad siya sa akin, napakalayo ng distansya na meron kami. LDR ang relasyon namin. Madalas kaming mag-away. Pero alam kong hindi naman yun nawawala sa isang relasyon.
mag-aaway man kami. Pero saglit lang yun. Sinusuyo niya ako. Fast forward to 1 month. May nag-chat sa aking babae. Ang sabi, sana kilala mo ko. Tinanong ko si Pen kung sino yun. Para siyang bata na biglang nagmadali. Tapos sabi niya, i-block ko raw yun. Pero hinintay ko munang sagutin niya ako. Tapos sabi niya, ex niya yun. Hindi ko binlock. Ang ginawa ko, nag-reply pa ako. Oo, ex ka ni Pen, diba? Tapos nag-reply siya na, hindi. Dahil naghahabol pa rin daw siya. At hinahabol din daw siya ni Pen. Nagmamakaawa daw si Pen sa kanya na ayusin nila ang relasyon nila. Nagalit ako sa nalaman ko. Tinanong ko kay Pen kung totoo ba yun. Itinanggi niya yun sa akin. Sinisiraan lang daw siya nung taong yun. Kasi ayaw raw nito na maging masaya siya. So ako, naniwala kay Pen dahil mahal ko siya. Dumating pa nga sa puntong binuli ako ng mga kaibigan ng ex niya. Posting pictures of me na may hindi magagandang caption. Hindi sila tumigil ng ilang buwan. Sa isip ko nga, napapatanong ako, bakit nila kailangang gawin yun? Siya naman ang nagloko kay Pen. Dahil nga sa LDR kami, hindi ko nakikita na meron siyang ibang mga ginagawa. So, dumating yung oras na kinailangan ni Pen at ng ex niya na magkasama sa isang grupo. Same school kasi sila eh. Hindi ako mapakali. Iniisip ko, ano kayang gagawin ng ex niya sa kanya? Maghapon walang chat sa akin, si Pen. Napaparaning ako. At dahil sa wala akong magawa, in-stalk ko yung account nung taong yun. Isa sa nakita ko, doon sa profile ay may naka-my day na picture nilang dalawa ng taong mahal ko. Ewan ko, pero without any hesitation, nakipag-break ako kay Pen. Ayawan na. So sinabi ni Pen sa akin na matagal na raw yun. Pero eto na nga. Nagpasuyo lang ako saglit at pinatawad ko siya. Kasi nga mahal ko eh. Mahal na mahal ko. After ilang buwan, tumigil na yung ex niya. Naging okay kami ni Pen. Lumalim ang nararamdaman ko, lalo para sa kanya. Then, isang araw, may pinuntahan siya sa Nueva Ecija. Bibisitahin niya raw yung pinsan niya. Pumayag ako. Pero iba yung pakiramdam ko. Pakiramdam ko hindi niya totoong pinsan yun. Pero tuloy lang ang relasyon dahil wala naman akong pruweba eh. Na hindi niya totoong pinsan yun. After ilang buwan, niyaya naman siya ng dalawa niyang kaibigan na kapwa lesbian. Pailaw daw sa barangay nila. Nagchika siya noon na yung kaibigan niya raw may girlfriend na nagpapapicture pa sa iba. Tapos sabi ko, baka siya rin ganun. Nagalit pa nga siya kasi bakit daw ako nag-iisip ng ganun?
hindi niya naman daw yun magagawa sa akin. Bakit kailangan ko siyang paghinalaan? Wala naman akong pruweba. So tumahimik na lang ako. After 1 month, nag-birthday siya. Nagulat ako. Kasi, nag-post yung kaibigan niya ng random photos na pambati sa kanya. At doon ko nga nakita lahat ng mga iniisip ko ay tama. Yung panaginip ko pa, na may picture sila nung pinsan niya, meron nga. Yung babae sa pailaw, may litrato sila. Inaway ko siya. Sinabi ko na sinungaling siya. Pero imbes na mag-sorry siya sa akin ay nagalit pa. Nakipag-break pa. Dahil nga sa tanga ko, nakipagbalikan ako. Pinatawad ko siya. At dahil sa pagpapatawad at pagtanggap ko sa kanya ng paulit-ulit, nagkaroon kami ng tsansa na makapagkita. Ayaw pa nga niya. Kasi nahihiya siya. So nung una ko siyang makita ng personal, sabi ko talaga sa sarili ko, mahal na mahal ko tong taong to. So every Sunday, nagkikita na kami. Hanggang sa kinailangan niya nang bumalik ng probinsya nila. Nagplano naman siya na puntahan ako sa bahay. Kaso, hindi natuloy pa eh. So ako na lang. Ako ang pumunta sa kanila. 12 hours ang biyahe pero pumunta pa rin ako. Kahit may bagyo, sige, laban lang. Sa isip ko, sana sigurado na siya sa akin. Tumagal kami ng 3 taon. At yun ang pinakamasayang nangyari sa buhay ko. Sa loob ng 3 taon, nasanay na siyang baliwalain ako. Hayaan ako kapag nag-aaway kami. Paulit-ulit ko siyang pinatatawad. Hanggang sa isang araw, nagising na lang ako na parang hindi ko na siya maramdaman. Hindi na ako makaramdam ng pagmamahal. Ultimo yung pagpapahalaga. Wala. Naisip ko na baka ubus na ako. Baka napagod na ako. Dahil kada away namin, hinahayaan niya lang ako. Kaya niyang matulog kahit masama ang loob ko sa kanya. Siguro totoo nga yung sinasabi nila na kapag nagtatagal ang isang relasyon, nakikilala nyo yung worst ng isa't isa. Parang nasanay na lang siya na nandito ako palagi. Laging naghahabol. But this time, ako na ang umaayaw. Ayaw ko na. Ganun siguro talaga. Patatawarin mo ng paulit-ulit until maramdaman mong hindi mo na siya mahal. At kung napapakinggan man ito ni Pen, eto lang ang masasabi ko sa'yo. Mahal na mahal kita sobra. Wala akong ibang nakikita sa future ko kundi ikaw lang. Hanggang sa huli ikaw ang taong mamahalin ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Yana. At ito, ang aking secret file.